Kaso di po siya nababakante. Hindi ako makarelate. Gusto mo ba talagang mag-adlib? Huwag ka magulo. Going back. Rita, halika, halika. Si Danceries. Ayan na, si Danceries. Halika dito, be. Sige nga, bago tayo umexit, turo ka naman ng konting dance step. Paano first? Ayan, tapos, be. Ano next? Last two. Sige, 1, 2, 3. Ayan. Bili na, be. Kaya mo yan. Halika na. Halika na. Ate na mo to. Last na. Pakita lang na malambot. Halika na. Pag pinag-uusapan po ang usaping kamatayan or kabilang buhay, dyan na pumapasok yung kilabot at takot. Siyempre kahit ako, kinikilabutan at natatakot din talaga. And that includes yung katotohanan na lahat tayo ay mapupunta dito sa letter K. Ayoko na nga banggitin yan. Di pa November pero kinikilabutan talaga ako. Diba? Magkano yung pakape mo? Magkano pa yung... Hoy! Mahaba po yung buhok niya, blonde, pero mapapansin niyo po yung labi niya tsaka yung ilong niya po, panlalaki. Sandali lang ha, sandali lang ha. Na-imagine ko kasi. Ano bang suot niya dun sa picture na sinend niya? Naka-bikini po siya. Naka-bikini? Pero makikita mo po talaga dun sa body build niya, may mga muscle po talaga, tapos may part na mabuto. Kasi di ba sa unlike sa babae, medyo parang bote. Pero sa lalaki sa kanya, hollow blocks po. Ito gusto ko lang naman linawin din. Don't judge people In terms of body features naman, pagdating sa mga babae, meron talaga yung parang muscle, sumasali sa mga bodybuilding. Uy, may nag-chat sa kanya? Basahin ko nga. Paano na yan? Engaged na kayo. Paano na tayo nito? Anong paano na? Okay lang yun, tuloy pa rin. Ang mahalaga, masaya tayo at nagbebembangan. Ha ha ha. Laugh emoji, laugh emoji, heart emoji. Heart emoji din. Kiss emoji. Kiss emoji. Talong and talsik. Sasabihin ko na rin sana. Alam na alam mo. Finger emoji, ganun. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.